pagkakaistorya. So si Bukol namatay na. Hindi. Muna yung pinakasapaan. Yan. Bangko yan. Ang problema ng Kapitan Manggod, bangga kay bangga lang. Mayor, congressman, iyang banggaon. So karon, muna yung ginangatan. Ikaw, Dapat Manggod. istorya na. Person authority. Paminaw respeto. ba? Ay sa kay Pataka na mga ayaw sa bagay ng live ko. Hindi, paminaw sa pataka na mga istorya. Eh, Ang istorya na, strategy na. ayaw gani. Mayapon. Ay sa bagay ng live ko. Strategy Ayaw sa strategy. ayaw sa kanya dia. Lagi rin. Namatay si Bukol, tos kabasatay niya. Yo, bando ya. Bangga kay bangga lang ka. Dapat kanang mayor niya o congressman, kung banggaon mo, isikreto mo, ay ha, para ba kay mahagit na. Istorya na ka. Ang ibang nga, Bukol, si Tata Sala, si Trase, si Mayor, o Hepe Pasadigos. Karon gahi man ka sa Anya, sa simbayo ka Kinsa sa man ginangatan nimo, di ba? Impas ka. kinsa mga banggaon mo na. Ego, buang yun ka, o banggaon mo na. Karon pauli si mo ang hambog nimo tanan. Papatay yun ka. Ang imong hambog Hambog diha ang- nga sikag bulala. Karon diskasya ka. Diskasya ka. Nga naman, person authority. Ligsa nimo. Wala kay respeto diha. Naglingko na. Dapat to. Kung naibikil, imo yung sikreto. Ay ibukal nimo. Kinsa ko na matao, mga Karon. ahil sa imo ha. Asa ka Bukol? Buang. Di, pusa ka. Pusa yun ka. Pusa yun ka. Natural. Nga hindi ka pusaon. At ang bangga. Dasmag lang ka. Ang imong sarili mo rin una. Amin ako magkadipinsa. Amin ako saludo ko sa mga amin ako gahi ka. Eh, di punggal nga ka. Wala na kayo dipinsa na eh. Yes. Ay, naman na Dapat ako, respeto ka. Mayor niya. Na may diferensya. Isikreto mo. Nya, kinsa man siya, kapitan ra. Masipag kapitan, masipag ordinaryo. Pwede kayong banggag mayor kayo. Kung kabalo kasi, ang problema ng Bukol mo, silang tagaw-taw. O niya, wasa kay balo siyang gidula niya o si kabuang niya. Nana day nasakitan. Ana mo na. Karon, kung sinitabo, di pobre sa mga, natural ta, namatay katungod. Kaya balo ko sa katong, kaya balo buga. Dapat ito, respeto gamay niya kay person authority. Naglingkod, pilingon na, mayor, ana ba? Magpatahor na po siya. Takar, bangga. Ay, gusto magpatahor na po siya. Takaw si kabuang lo. Ikaroon, sige nangatan niya. Magpatahor. Ay, naku, dolor. In town. Wah, yun. Rest in peace, Dudong Bukol. In town. Expected ko na may tabo si Mua. Mag-away, magpatay. Kinsa magor siya doon Bukol Patay na nga. Mangurtahay raman na. Masyado raman. Patay yun. Nya. Dapat mo, respeto ang mayor. Bangga ng mayor. Respeto, Harap-harapon ni mo. Kung Respeto harap-harapon ba? Respeto. Muna, dia. Muna yung dangatan ni mo. Respeto. Yan naman, napatoto kang yawa o kinsa. Haron na inang, Siya kay sugato naman niya. haron na kisa isuga. Mga mayor dito. Napatoto ba, haron orang kisang isuga. Trase, iyan ang kontraon. Kadipinsa ka. Muna yung lagi nga. Paila naman siya. Kailan mo na si siya. katungod. Di mo, ang problema, nasobraan na kasi mong hambog. Yan, kapitan na siya. Dulur.